kayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupig, di ka pasisiil, sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong bukaw, may dilag ang tula at awit sa paglayang minamahal, ang kislap ng watawat mo'y tagumpay na nanginingning, ang bituin at araw niya kailan pa may di magdidilim, lupa ng araw ng luwan, hatid pagsinta, buhay langit sa piling mo. Aming ligaya na pag may mga api ang mamatay ng dahil sa'yo. Tayo ay panandaliang tumahimik at manalangin. Panginoong Jesus, pinupuri at pinasasalamatan ka namin sa buhay, kalakasan at kaligtasan na kaloob mo po sa bawat isa sa amin. Maraming salamat dahil sa panahon ng pandemya, hindi mo kami iniwan at pinabayaan. Patawad po, Lord, sa aming nagawang kasalanan, maliit man o malaki, sinasadya man o hindi, patawarin niyo po kami. Sa aming gaganapin na virtual graduation, ikaw ang aming papupurihan at pasasalamatan. Ma-enjoy nawa ng bawat magsisipagtapos ang munting presentation na ito. Ibinabalik namin ang papuri at pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. DepEd Region 3, ang ningning ng tagumpay mo'y di magmamaliw. DepEd Region 3, ang laurel ng kagalingan ay sulong mo. DepEd Region 3, ika'y maog at sandigan ng karunungan, ika'y patnubay sa mitatanglang sa pag-ani ng tagumpay. Parangalan natin, ipagpunyi natin ang DepEd Region 3. DepEd Region 3, ang ningning ng tagumpay mo'y di magmamaliw. DepEd Region 3, ang laurel ng kagalingan ay sulong mo. DepEd Region 3, ika'y maog at sandigan ng karunungan, ika'y patnubay sa mitatanglang sa pag-ani ng tagumpay. Parangalan natin, ipagpunyi natin ang DepEd Region
ni Grace o Rica. Mga mensahe na magmumula sa mga pinuno ng kagawaran ng edukasyon. Sa ating Schools Division Superintendent Sir Dante G. Parungaw, Assistant Schools Division Superintendent Dr. Zurix T. Bakay, sa ating makisig at maaasahang punong guro Sir Jordan T. Nicodemus, at sa ating matyaga at masisipag na guro, magulang, kaibigan at kapwa ko magsisipag tapos, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Nais ko pong pasalamatan lahat ng taong tumulong sa amin upang maging posible pa rin ang aming pagtatapos ng aming elementarya sa paraang Birtwal ng Curva Elementary School. Sa ating Panginoon, sa gabay at proteksyon na hatid niya sa atin upang mapanatili tayong ligtas sa sakuna at pandemya. Sa ating mga guro na di tumigil sa pagtuturo sa maraming paraan upang tayo ay matuto dahil para sa bayan ang kanilang katuwiran. Dahil tayong kabataan ang pag-asa ng bayan, eka nga ni Gat Jose Rizal. At sa ating mga magulang na nagmamahal, nag-aalaga, nagtsatsaga at nagsisikap upang mabigyan tayo ng masagana at maayos na pamumuhay. Maraming salamat po sa mga kapwa ko mag-aaral. Magtatapos tayo, may pandemic man o wala. Ngayong araw ay iwan na natin ang ating mahal na paaralan at haharap sa panibagong yugto ng ating paglalakbay palapit sa ating mga pangarap. Baon ang mga kaalaman at aral na ibinahagi sa atin. Harapin natin ng bawat araw na may ngiti sa labi at positibong pananaw sa buhay upang tayo ay magtagumpay. Muli, kami po ay nagpapasalamat at mabuhay po tayong lahat. The school year 2020-2021 will forever be etched in the minds and hearts of every Filipino learner as the time when education took a drastic change. The classroom suddenly was no longer the physical structure in the school, but the virtual platform on the internet or a learning space at home. Teaching did not include anymore the chalk and the blackboard, but distance learning activities like online classes, radio and TV-based instruction, and self-learning modules. And yes, the teacher was not only limited to sir and madam, but it also meant the learners' parents and guardians at home. COVID-19 has definitely changed the landscape of the teaching and learning process. Yet, with our collective resolve and resiliency, which is uniquely Filipino, we vowed not to let this pandemic stop us from making learning happen, from ensuring that our children get an education. Through the DepEd Basic Education Learning Continuity Plan, we operationalized and concretized our vision and mission that our pursuit of quality education must continue despite the pandemic. My dear graduates, completers, and academic awardees of school year 2020-2021, you are the products of this unique period in our nation's education history when we were faced with a tremendous challenge in our learning delivery. Difficult as it may be, you still managed to survive and overcome the hurdles and obstacles owing to your adaptability and creativity. This alone makes you winners, game changers, and trailblazers. To our school leaders, teachers, parents, and other stakeholders who continue to brave the imminent danger posed by the COVID-19 virus to their health and their lives every day, just to make sure that our children do not stop from learning, you are the unsung heroes and frontliners of DepEd's mantra of Sulong Edukalidad. Our dear partners in education who have given immense support to our schools, we did not only push through with the school year. We made sure that our children receive quality learning in the face of these trying times.
Strengthening the quality education amid the COVID-19 pandemic is not simply about the use of various distance learning delivery modalities. It speaks about the essentials that you continuously embody, such as your generosity and dedication for education. To encapsulate it in one word, it speaks about our common goal to provide the learning opportunities for our children amidst these trying times. Many years and decades from now, our dear batch 2020-2021, when you will look back at this day of your graduation, completion ceremony, or recognition day, you will most certainly remember it with the most unique memory. For one, your day will probably be recorded in perpetuity because it happened in a virtual ceremony. Please do not look at this as a scarcity, but rather as a living testimony of your ability to rise above any adversity. Congratulations, and may God continue to bless and guide you. Good day to each and everyone who is attending virtually present at this time of our graduation ceremonies for our beloved and very precious graduates for the school year which ends at this time. First of all, I'd like to greet the parents and family members without whose sacrifices, whose reminders, and whose participation in the learning process for our graduates have resulted in this culmination program. This year, your role has changed drastically, where we've always believed that the matter of educating our children rests nearly exclusively on our teachers and our staff. This time, you parents, you family members, you who are in the households of our learners have expanded your role and contributed to this wonderful day, wherein finally, our learners are graduating in this culmination exercise. So congratulations, because this year has not been very easy, has not been a picnic for our teachers, for our family members, as well, especially the parents, mothers, fathers, sisters, brothers, and all who have contributed to the achievement of our learners at this time. So, maraming salamat at congratulations, parents and family members. Mas malaki ang role ninyo at this time compared to earlier graduation exercises. Secondly, I would also like to greet our teachers, without whose very careful review and careful supervision of the work of our pupils and our learners, this event would not be taking place at all. And so thank you, teachers. Your role has also expanded, in addition to seeing to it that the modules are faithfully followed, the assignments are correctly implemented, and the learners are truly learning. And you have had to deal with new ways of assessing the performance also of the learners. So congratulations, teachers, for enduring
for your patience, for your love for our learners, and your willingness to engage in a way and methods of teaching which are different from those which are used to. Assessment must have been especially difficult for you, especially since you were not able to see most of the time our students in face-to-face meetings, and most of the meetings, of course, were virtual. We'd also like to thank the local government units for their interest, for their cooperation, and for their continuing contributions to the needs of education, even as our children do not go to school. Your donations of material as well as financial resources at this time are most welcome, and your advice has been taken seriously not only by our teachers, by our school officials, but also by our officials in the Department of Education. We continually talk with local government units, especially in times of disaster, in times of great need for classrooms, for space, and for responses to unforeseen emergencies. Thank you, local government units. But of course, most of the congratulatory greetings fall on the deserving graduate. Each and every one of you is truly special. You are different from the other graduates who have passed through the portals of your school. You went to school practically without seeing your teachers, if at all. You went to school with your parents, your mothers, and your fathers hovering over your shoulders and seeing to it that you are able to complete your assignments. You are completing your studies at a time when examinations and assessments are different. You are culminating these long months of hard work at this time, even as you have to do family chores, even as you are distracted, and even as your world has turned upside down, and it seems and it appears as if we don't know what the future holds and what will happen next. But you have persevered, and now you are ready to graduate. And therefore, you deserve each and every bit of congratulations from us in the Department of Education, from your parents and family members, your teachers, from the officials in local government, as well as in the parent teachers associations. You deserve each and every single congratulatory pat on your back, each hug virtually, of course, and each greeting, which I am sure you are also receiving virtually. I don't know if you will remember this event many, many years from now. I have tried to recall myself who our graduation speaker was when I finished high school and when I finished my college studies. All I remember is that the graduation speaker was someone important, someone who was invited because that someone is supposed to give a message. What was more important to us graduates at that time
was the excitement of the celebrations, the happiness and the joy of our parents, the sadness of parting from our classmates and from our teachers, and the enjoyment of all the graduation events that usually take place come commencement day. When I was a college student, we had a series of events which were designed to embed in our minds, which were designed to help us remember and not forget our days in college. We would spend one whole day going around the campus, visiting the classrooms, saying goodbye to our teachers, and sharing memories. We would have bonfires to say goodbye to each other. We had baccalaureate services where we committed ourselves to God and we prayed for guidance when we go out into the world. So many celebrations, and the speaker, of course, is the least important and easily forgotten component of the graduation exercise. Nonetheless, I will exert all efforts to share with you what I see are things or issues which a graduate should remember and recall. I have said that you are very special. You are very different. You are pioneering. There has been no other class like your class. There has been no other graduate like you as a graduating student, because you are the very first graduate of the blended learning response to education in the Philippines. And so you ask yourself, what awaits you in the world outside? You can either work, because the kind of curriculum you survived and underwent as a student will enable you to go to work if you wish to go to work. Some of you will proceed to further studies, and this would be a wonderful thing because there are many opportunities for further expanding your knowledge, for further answering and looking for explanations of issues, events that make you curious, especially in science, in technology, and also in the arts. So you can work, you can go to further studies, and perhaps some of you will settle down, hopefully not too soon, so you can pursue what you really want to do. So today, this is why we call this exercise a commencement exercise. It's not the end of our studies. It's not the end of all our efforts with blended learning, with modules, with floods, with earthquakes, and of course with COVID. It's a commencement of doors opening to you. More doors will be opened because you are a graduate. You can work, you can proceed for further studies, you can help your parents, and you can perhaps look for opportunities to do what you have always wanted to do, whether at work, whether at advanced studies, whether at learning more in science and technology, in mathematics, and in the arts. All of these opportunities are available to you. More doors are being opened. I hope you will select the door which
arouses your curiosity, the door which will help you know more about this world, and the door which will allow you to contribute to the development of our country and contribute whatever we can to solve our problems and our challenges. Congratulations once more to each and every one of you. Congratulations to you, parents and family members. Congratulations to you, teachers. When I was chair of the board of Silliman University, each time we had graduation ceremonies during the baccalaureate and during commencement itself, I would cry. I would cry because you are sending out into the world a new batch of graduates, and we want to be sure that what is awaiting them is appropriate. We want to be sure that they are ready for what awaits them when they select which door to open. And so, we tell you, go out to the world, do whatever you want to do. God be with you, and be assured that all of us love each and every one of you. Congratulations. Pakinggan din natin ang mga mensahe na magmumula sa pinuno ng ating barangay, Kapitan Ruben L. Ordonio, at ang Pangulo ng Samahan ng mga Guro at Magulang, Ginang Lourdes L. Paro. Isang magandang araw po sa ating lahat. Una po sa lahat, binabati ko po ang ating punong guro sa ating paaralan, si Sir Jordan, at ang kanya pong kasamang co-teacher na masisipag dito sa aming paaralan ng Purba. Ngayon pong araw na ito ay kinocongratulation ko po yung mga batang magsisipagtapos sa IKA-6 na baitang, na kung saan sila po ay nagpamalas ng kanilang mga angking mga katalinuhan upang makamit po nila ang pagtatapos sa IKA-6 na baitang. Kaya ang ma-advise ko po sa mga batang magsisipagtapos ngayong araw, sana po ay panatilihin ninyo ang madiinang pag-aaral para ito lang po yung magiging daan sa inyong panghinaharap. At siyempre walang magulang na hindi nangarap sa kanilang mga anak upang marating ang pagwatog ng inyong mga pangarap. Lagi niyong tatandaan, hindi hadlang ang walang baong pera, dahil kung talagang kayo ay may matibay na paninindigan upang maabot ang inyong mga pangarap, kaya niyo yan. Isa lamang ang ihahabiling ko sa inyo, yung paggalang sa inyong mga magulang. Una sa Panginoong Diyos, lagi niyong tatandaan na kapag siya lamang ang isa sa mga bagay na dapat yung tawagin kapag nandun kayo sa larangan ng labanan. At siyempre po, sa lahat po ng magsisipagtapos na yan, alam ko na may kanya-kanya na kayong mga pangarap sa buhay, may kanya-kanya na kayong gustong makamit o marating na kurso. Kaya ang may papayo ko lang sa inyo mga anak, laging yung pagbutihin ng inyong pag-aaral, at nang sa ganon, pagdating ng tamang panahon ay magagamit nyo ito sa tugatog ng inyong mga pangarap at marating nila hanggang sa sukdulan yung inyong nilalasap na tagumpay sa inyong mga buhay. Siguro sa ngayon, yung mga pangarap ninyo, unti-unti nyo plano sa buhay. Subalit, ang panalangin ko sa ating Panginoon Diyos, sana mapagtagumpayan niyo lahat at sana ay maging maayos, matiwasay ang inyong kalagayan simula sa araw na pagtatapos na ito, at gamitin nyo ito sa isang mga magagandang bagay, magagandang
simulain upang ang inyong pong mga magulang ay inyong mapasaya. Siguro wala na akong masasabi pa sapagkat alam ko naman na kayo ay katulad ko rin na dito nagtapos sa Barangay Kurba. Alam kong magsusumikap kayo sa lahat ng naituro ng inyong mga teacher dito sa Kurba. Lahat ng magagandang pangaral sa inyo, lagi nyo sanang dalhin sa susunod na hakbang ng baitang ng inyong pag-aaral. Yung lahat ng mga advice ng ating mga principals, yung mga magulang, baunin nyo ito sa inyong pag-aaral sa paglalakbay. Ayun lamang at pinapanalangin ko na lahat kayo ay mapagtagumpayan ninyo yung susunod ninyong hakbang plano sa inyong mga buhay. Isang magandang umaga po sa ating lahat at marami pong salamat. Magandang araw po sa ating lahat. Nais ko pong batiin ang ating mga leader ng ating DepEd sa pangunguna po ng ating Superintendent Sir Dante Parungaw at SDS Dr. Zurix Bakay, sa atin pong masigasig na punong guro Sir Jordan Nicodemos, Kapitan Ruben Ordonio, sa lahat ng mga guro, mga magulang at mga magsisipagtapos. Bilang Pangulo ng GPTA ng Birtwal sa loob ng 3 taon, 10 ng aking mga kasama, ay taus-puso namin kayong binabati ng maligayang pagtatapos. Gagraduate ng aking anak, ngunit hindi rin nangungulugan, hindi na kami sasali o lalahok sa anumang programa ng ating paaralan. Bilang Pangulo ng GPTA, ay patuloy namin ipakikita ang suporta namin sa paaralan. Kasabay nito ang mga proyektong naisakatuparan natin tulad ng pagpapaganda ng ating paaralan gaya ng gulayan, bayanihan sa pagsasaayos ng CR, pagsasaayos ng bakod ng paaralan, at ngayon naman ay ang paglalagay ng pathway sa second gate na siyang magiging permanente ng daanan ng paaralan. Para sa ligtas at mapayapang pag-aaral, muli ako po ay bumabati ng isang maligayang pagtatapos. Salamat po. Para sa mensahe, pagpapakilala at pagpapatunay ng mga batang magsisipagtapos, unang guro ng Kurba Elementary School, Jordan T. Nicodemos. Isa pong mapagpala at matiwasay na araw sa ating lahat. Ako po ang inyong lingkod, Jordan T. Nicodemos, punong guro ng Paaralang Elementarya ng Kurva. Kumusta po kayo? Sana ay nasa maayos kayong kalagayan habang tinutunghayan ninyo ang palatuntunang ito. Mula sa tanggapan ng punong guro at sa 9 na guro na bumubuo ng ating paaralan, tanggapin po ninyo ang aming taus-pusong pagbati. Congratulations! Patagumpay ninyong natapos ang 7 taon na unang yugto ng inyong buhay bilang isang mag-aaral. Congratulations muli at maraming salamat na rin sa tulong ng inyong mga magulang sapagkat nagawa ninyong may pagpatuloy ang pagtuklas ng karunungan kahit sa gitna ng isang pandemya. Nais ko ring samantalahin ang pagkakataon na ito upang magpaabot ng pagpapasalamat sa lahat ng mga magulang at GPTA officers sa pangunguna ni President Lourdes L. Paro, sa mga opisyal ng barangay sa pamumuno ni Kapitan Ruben L. Ordonio, at sa iba pang mga sumusuporta sa ating paaralan. Marami pong salamat sa inyong walang sawang pagtulong at pagtangkilik. Sa ating panauhing pandangal, Brian M. Gatok, sa pagpapaunlak sa aming paanyaya. Gayon din po sa tanggapan ng tagapamanihala ng mga paaralang panlunsod, Lungsod Agham ng Muñoz sa pangunguna ni Dr. Dante G. Parungaw, sa patuloy na suporta at paggabay sa ating paaralan. Marami pong salamat. Para sa programang ito na ikalawang birtual na pagtatapos ng mga mag-aaral, na siya ring IKA-49 na taon ng pagtatapos para sa ating paaralan, aking karangalan at pribilehiyo
ang maihayag ang pagpapakilala at pagpapatunay ng mga magtatapos na mag-aaral. Sa ating Education Program Supervisor 1 para sa asignaturang Filipino, Augusto A. Mateo, ang kinatawan ng ating tagapamanihala ng mga paaralang panglungsod, sangay ng lungsod agham ng Muñoz, Kagawaran ng Edukasyon, Dr. Dante G. Parungaw, Seso 6. Malugod ko pong ipinakikilala ang mga batang magsisipagtapos sa araw na ito. Mayroong 18 lalaki at 18 babae na may kabuuang bilang na 36 na mag-aaral. Pinatutunayan ko na sila po ay maluwalhating nakatupad at nakatapos sa lahat ng asignaturang itinakda ng K-12 Basic Education Curriculum pang-elementarya ng Kagawaran ng Edukasyon. Dahil dito, sila ay naghihintay ng inyong pagpapatibay at pagbati. Sa bisa ng kapangyarihang iginawad sa akin bilang kinatawan ng ating tagapamanihala ng mga paaralang panglunsod, sangay ng lungsod agham ng Muñoz, Kagawaran ng Edukasyon, Dr. Dante G. Parungaw, at sa pagpapakilala at pagpapatunay ng inyong punong guro, Ginoong Jordan T. Nicodemus, na kayo ay mulhating nakatupad at nakatapos sa lahat ng asignaturang itinakda ng K-12 Basic Education Curriculum, pang-elementarya, Kagawaran ng Edukasyon. Ako si Augusto A. Mateo, Education Program Supervisor sa asignaturang Pilipino, ay pinagtitibay ang inyong pagtatapos dito sa Curva Elementary School taong panuruan 2020-2021. Dahil dito, kayo ay maaari nang magpatuloy sa mas mataas na antas ng edukasyon. Binabati ko kayo. Pakinggan natin ang mensahe ng pansangay ng tagapamanihala ng mga paaralan, Dante G. Parungaw, Seso 6. Mainit na pagbati sa mga makisipagtapos ngayong taong panuruang 2020-2021. Bahagi kayo ng makasaysayang pagtatapos ng Kagawaran Edukasyon sapagkat kayo ang mga makisipagtapos sa panahon ng pandemya. Totoong kakaiba ang naging pamamaraan ngayon ng ating kagawaran sa pagtuturo at pagkatuto upang maihatid ang tama, ligtas at dekalidad na edukasyon. Ang pamamaraan ng pagtuturo ay walang pisikal na pagpasok sa paaralan. Bagkus, isinagawa ito sa inyong mga tahanan sa pamamagitan ng iba't ibang mga pamamaraan tulad ng paggamit ng module, radyo, TV-based instruction at iba pang mga pamamaraan upang ang pangunahing layunin ay ating maisakatuparan. Salamat sa mga magulang na gumabay, tumulong at walang sawang umalalay upang ang pagkakatuto ng inyong mga anak ay maging ganap. Salamat sa mga guro na hindi nagpatalo sa hamon ng pandemyang ito. Maihatid, maisagawa at maisakatuparan ang lahat ng bagay tungo sa katututo ng bawat mag-aaral. Salamat sa mga pamunuan ng mga paaralan na handang maglingkod sa kapwa mag-aaral at sa mga magulang upang ang tunay na edukasyon ay maisakatuparan. Isa kayo sa mga bayani sa panahon ng pandemya. Angkop ang tema ngayong pagtatapos, sulong edukalidad, pagtataguyod sa kinabukasan ng bayan sa makabagong pamamaraan. Tanggapin ang pagbabago. Yakapin natin ang makabagong pamamaraan sapagkat ito ang hinihingi ng panahon. Sa mga makisipagtapos, ang inyong naranasan ay isang hamon upang ang inyong kapasidad ay mas lalo pang tumatag. Upang ang inyong kakayahan ay lumawak, hindi lamang sa 4 na sulot ng silid-aralan, maging sa makabagong teknolohiyang pamamaraan. Ang pinapangarap ng bawat isa na makyat sa entablado, sabitan ng medalya at tumanggap ng sertipiko ay hindi naging ganap.
Subalit hindi ito ang batayan ng pagkatapos. Ang mahalaga ay ang kakayanan, ang kaalaman na ating natamo, ang kagandang asa na nabuo, at ang pagtanggap sa hamon ng panahon. Naniniwala ako na anumang landas ang inyong tatahakin ay hindi kayo makalilimot sa inyong paaralang pinagtapusan. Mga guro na nagbahagi ng kaalaman at karanasang humubog sa inyong pagkatao. Muli, maligayang bati at mabuhay. Pagpalain tayo ng ating Panginoong may kapal. Salamat. Kilalanin natin ang mga batang nagsipagtapos at nagkamit ng karangalan. Agdepa Elmer Jr. P. Bello King Edward P. Bonilla Mark P. De Rojas Wilmar C. with honors. Feliciano Kevin Lee N. Garcia Mark Jeffrey B. Maliwat Carlo R. Morales Jinboy A. Moya JMB. Nerizon Jervin. Obligado Rainier G. Paras Aljunes with high honors. Pasqua Geraldave C. Paulo Dennis Jr. C. with high honors. Perlas John Russell P. Rosette John Denver B. Salipe Mark Gian E. Semasio Carl David N. with honors. Dizon Remalin R. Domingo Reyame A. with honors. Iglesias Queen Edita P. with honors. Nabasan Rhea Rose S. Lapuz Princess B. Molina Eliza S. Noveno Angel Q. Ordonio Christine Erica A. with honors. Ordonio Jamuela L. with honors. Orica Elaine Grace J. with high honors. Paro Angeline May L. with honors. Paro Vanessa C. with honors. Pasqua Erica Shane G. Perez Tricia Monet A. with honors. Romualdo Marian Joy C. with high honors. Rosetta Nicole G. Valdez Nicole S. Valdez Renalyn M. Mensahe na magmumula sa kinatawan ng mga batang nagsipagtapos, Marian Joy C. Romualdo. It was not so long ago when I dared to dream, and not so long ago when I dared to take the first essential steps towards the fulfillment of my elementary education. Today, together with my batchmates, celebrate our success after all these years of hardships, struggles, and perseverance. We reminisce the challenges that stood before us na kung saan mas pinabigat pa ng pandemya. But still, we savor the victories that came upon our hands. Ako po ay lubos na nalulugod at nagagalak at ako ay nagkaroon ng oportunidad upang magsalita sa inyong harapan.
and I have this feeling of pride and happiness because I have proven to myself that I can be the best of what I am. Only if I will strive hard and have a sense of determination and perseverance. I am also happy because all my efforts and sacrifices to study during these times of pandemic were well paid off. The theme, kalidad ng edukasyon lalong patatagin sa gitna ng pandemya, talks mainly on our ability on how far we can cope with this pandemic, whatever trials it gives to pursue education. At ayun nga, nagawa pa rin nating itaguyod ang ating edukasyon sa gitna ng kahirapan at taggutom na naranasan natin sa pananalasa ng pandemyang COVID-19. Kaya naman, kung nagawa natin, naniniwala po akong mas kaya pa natin patatagin ang kalidad ng edukasyon para sa katulad naming mga kabataan na puno ng pangarap. At para maisakatuparan ito, kailangan natin patuloy na maging matatag at matapang, patuloy na ngumiti at tumawa, patuloy na ipakita ang pagmamahal at pagmamalasakit sa bawat isa sa pamamagitan ng pagtutulungan, at higit sa lahat, huwag mawalan ng pag-asa. Young as I am today, I can say that failures and trials should not be the reason for us to say no and never try to do something, rather than let us make them an inspiration to do better. Let them strengthen our character. Achievements do not have to be grandeur, but what matters is that you're fighting for something worth fighting for. These awards I have today are fruits of my labors, and I know that I could be this best if not because of my tatay, who works really hard para lang maibigay lahat ng aking pangangailangan. If not because of my nanay, na walang kapaguran sa pag-aalaga sa akin at matyagang tumutungo sa paaralan upang kunin ang aking mga modules. If not because of my ate, na matyagang nagtuturo sa akin sa tuwing tinutopak na ako sa dami ng modules ko na kailangan kong intindihin at sagutin. And of course, if not because of my kuya, na nag-aabot din ng tulong para matugunan lahat ng aking pangangailangan. And I am so blessed to have them. To our teachers, especially Sir Andrew Pagaling, I thank you all for that insurmountable dedication and patience in teaching us and guiding us. The knowledge and skills you have taught us will be our armor and shield in facing the world with the head up high. Thank you very much for the opportunities you have given us to develop our full potentials and abilities. To my fellow graduates, we end up one glorious chapter of our lives, and a new one will begin. New adventures and new series of struggles, but with the things we learned from our beloved Curva Elementary School. Let's keep boldly stepping towards the fulfillment of our dreams and aspirations. Along the way, we may meet a lot of trials, but our burning desire to reach our goals will keep us going, not to give up. Along the way were many uncertainties, but certain beacons
of light will show us the right path to take in chasing the impossible dreams that are planned for us. To our dear Curva Elementary School, thank you very much for carrying us. Now that we are leaving you, we cannot help but to carry with us the lessons, victories, knowledge, and skills we have with you. To all of you who in one way or the other helped me become what I am now, my heartfelt gratitude. Above all, the Almighty Father, for the gift of life, the wisdom and the expertise that you have bestowed upon us. I pray earnestly that you continue to guide us as we follow the direction towards the attainment of our dreams. To this end, I urge my fellow graduates to be one with me in giving back the honor and glory due to everyone who had molded us and became the foundation to what we have become. Naway wag nating kalimutan ang lahat ng ating mga natutunan. Kung anuman ang nais nating maging sa buhay, hindi importanteng makuha natin agad ito. Bagkus mas importanteng matutunan nating magsumikap para maabot natin ito. Muli, maraming salamat po at mabuhay tayong lahat! Pagpapakilala ng panauhing tagapagsalita, Ginang Marites o Luzanas. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ako'y lubos na nagagalak na maatasan bilang tagapagpakilala sa ating panauhing tagapagsalita sa napakahalagang araw na ito. Siya ang pangalawa sa 5 anak ng namayapang mag-asawa na sina Ginoong Rodrigo Gatto Jr. at Ginang Jolita M. Gatto. Siya'y pinanganak noong ika-9 ng Oktubre, 1977 sa Pagadian City, Zamboanga del Sur. Noong taong 2000, nagtapos siya ng elementarya dito sa mababang paaralan ng Curva at nakamit ang ika-7 karangalang banggit. Ipinagpatuloy niya ang pag-aaral sa sekundarya at nagtapos siya noong 2013 sa San Antonio Integrated School na nasa kalapit barangay lamang ng Birtwal.
Sa mundong ito na lalong nagiging komplikado, ang edukasyon ay isa sa pinakamahalagang makamtan sa buhay. Ang layunin ng edukasyon ay hindi lamang basta punan ang isipang walang laman, bagkos ay palitan ito ng malawak na pag-iisip. Masayang pagbati po sa inyong lahat. Sa ating pinakamamahal na punong guro, kagalang-galang Jordan T. Nicodemus, Principal 1, sa ating masipag na punong barangay, Kapitan Ruben L. Ordonio, at sa mga guro ng paaralang ito, sa mga minamahal nating mga magulang at magsisipagtapos ngayong taon. Magandang araw po sa inyong lahat. Marahil marami sa inyo ang nakakakilala sa akin, ngunit marami naman ang hindi. Kaya't nais kong simulan ito sa maikling pagkwento ng aking simpleng buhay. Ako si Jail Officer 1 Brian Jones Mercado Gatok, ikalawa sa 5 magkakapatid ng anak ng mga yumaon kong magulang na sina Julita Mercado at Rodrigo Gatok. Ako ay nagtapos sa paaralang ito noong taong 2009 at ipinagpatuloy ang sekundarya sa San Antonio Integrated School. Ipinagpatuloy ko ang aking pag-aaral sa Central Luzon State University at kumuha ng kursong Bachelor of Science in Fisheries. At nagtapos ako noong 2018. Dahil sa kagustuhan kong makatulong sa aking mga magulang, naglakas loob akong kumuha ng board exam sa Baguio City. Sa awa ng Panginoon ay naipasa ko ito noong November 2018. Ngunit sa hindi inaasahang pangyayari, December 2018, pumanaw ang aking mahal na ina. Mahirap tanggapin ngunit ako ay patuloy na nagsumikap sa hamon ng buhay. Ito ang aking naging motibasyon upang mag-apply ng trabaho. At sa awa ng Panginoon, ako ay napabilang sa hanay ng Bureau of Jail Management and Penology. Dito ako ang tumayo bilang battalion commander sa aming hanay, sakop ang lahat ng rehiyon ng Pilipinas. Ang BJMP ay isang sangay ng gobyerno na kung saan ay pinangangalagaan ng mga taong nagkamali o lumalabag sa batas o mas kilala natin bilang mga preso. Sa kabila ng lahat ng aking nakamit ay patuloy pa rin ang hamon ng buhay. Dahil wala pang isang taon nang lumipas ay sumunod na pumanaw ang aking mahal na ama noong taong 2019. Nakakalungkot kong iisipin pero nasa sa atin kung paano natin haharapin ang matinding suliranin na dumadating sa ating buhay. Gaano man ito kahirap ay kailangan pa rin nating magpakatatag at tibayan ang pananampalataya sa Diyos upang hindi tayo matalo ng kahit anumang mga pagsubok. Bukod sa mga anak, ang mga magulang ang isa sa pinakamahalagang bahagi na bumubuo sa pamilya. Kung walang mga magulang ay walang kakalinga sa mga anak at magtuturo ng kagandahang asal. Bagamat ang bawat magulang ay may kanya-kanyang katangian, nararapat lamang sila ay pahalagahan at pasalamatan. Habang nabubuhay pa sila, ang simpleng pagsasabi ng salamat nanay at tatay, o mahal ko po kayo, o kaya naman ay ang pagyakap o paghalik sa kanila ay napakasarap sa pakiramdam ng isang magulang. Huwag na nating hintayin na kung kailan nasa kabaong na sila ay tsaka pa lang natin ito sasabihin. Sa mga magsisipagtapos ngayong taon, katulad ninyo, ako rin ay minsan nang nangarap. Isang batang paslit noon, anak ng magsasaka na umaasang balang araw ay makakatikim din ng kaginhawaan sa buhay. Nais ko kayong palalahanan kung gaano kahalaga ang edukasyon sa pagtupad ng inyong mithiin sa buhay. Anuman ang kalagayan mo ngayon, hindi ito ang magdidikta sa iyong buhay. Madapa man tayo o makaranas man ng napakaraming pagkatalo, hindi dapat natin tanggapin ang kabiguan. Bagkus ay lalo tayo magsumikap sa pag-abot ng ating mga pangarap. Sabi nga nila, ang edukasyon ang pinakamahalagang maipapamana ng ating mga magulang. Lahat ng bagay sa mundo ay lumilipas, ngunit ang karunungan ng isang tao kailanman ay hindi kumukupas. Edukasyon lamang ang natatanging bagay na hindi maaagaw ni naman. Hindi sapat na nakapagtapos ka lang. Kailangang baunin mo ang karunungan natutunan mo sa loob ng paaralan. Bago ako magtapos, nais kong sabihin sa ating mga magsisipagtapos at mga minamahal na magulang na hindi hadlang ang kahirapan sa pagtupad ng pangarap. Maraming salamat po. Panunumpa ng katapatan sa paaralan ni Aljun
sa paaralang pinagtapusan. Kami, mga nagsipagtapos sa paaralang elementarya ng Kurba, ay buong katapatang nanunumpa na magiging huwaran ng mamamayan tulad ng itinuro sa amin ng aming mga magulang at mga guro. Nangangako kaming ibabahagi ito sa ating komunidad upang may sakatuparan namin ang aming pangarap na manguna at makilala ang paaralang elementarya ng Kurba bilang institusyon na katalagas sa hubog ng husay, talino at kaisipan ng mga mag-aaral. Ibibigay namin ang buong makakaya upang mapaunlad ang aming mga sarili, upang makamit namin ang aming mga pangarap at upang mabigyang karangalan ang aming mga magulang, mga guro, ating paaralan at ating komunidad. Mensahe ng Pangulo ng Samahan ng mga Guro at mga Magulang, Virgilio M. Billones. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Unang-una sa lahat, ako po ay bumabati sa pamunuan po ng SDO sa City of Muñoz, sa panguna po ng nating Superintendent, Dr. Dante G. Parungaw, sa kanyang mga kasamahan sa SDO Muñoz. Kami po ay nagpapasalamat din sapagkat kami po ay inyong sinamahan sa ganitong uri ng new normal upang maitawid po ang ganitong uri ng edukasyon. At yun din po, binabati ko rin po ang punong guro ng paaralang ito, si Sir Jordan Podemos, sa kanyang marugdog na pamumuno sa amin upang pangunahan kami upang ang aming mga dapat gawin ngayong new normal para maitawid ang kalidad ng edukasyon sa taong panuruan 2020-2021. At yun din po sa mga magulang na walang sawang sumuporta at malalay sa kanilang mga anak upang ihatid ang anumang kanilang nalalaman, anuman yung nilalaman ng module para po ibahagi ito sa kanilang mga anak. Kaya ako po'y saludo sa mga magulang na walang sawang tumulong at sumuporta sa amin. At kayo din po, lalo higit binabati ko ang mga magsisipagtapos ngayong taong panuruan 2020-2021. Alam ko na hindi madali ang inyong tinahak ngayong taon na ito. Bagamat alam ko na naramdaman nyo yung pagkainip, pagkasawa, pagkalungkot sapagkat hindi tayo nagkikita-kita maging ang inyong mga kamag-aral. Pero ganun pa man, ako ay lubos na bumabati sa inyo. Congratulations! So, ang tema natin ngayon ay kalidad ng edukasyon, lalong patatatagin sa gitna ng pandemya. Ang tanong, natanggap mo ba yung kalidad ng edukasyon? Nakuha mo ba yung dapat mong malaman sa taon ito? So, kung nakuha mo, maganda yan. Pero kung hindi man, meron pang pagkakataon para ito ay iyong makamit sa mga susunod na panahon. Kaya kayo ay magpasalamat sa inyong tagapayo rin na siyang naging dahilan para kayo ay makatapos ngayong taon na ito, sapagkat siya ay nagkaroon din ng pagtatsaga, pagkasipag upang kayo ay paalalahanan sa inyong gagawin para mairaos, maihatid ang dapat niyong malaman sa taon na ito. Kaya dapat magpasalamat din kayo kay Sir Andrew sa kanya walang sawang pagsuporta sa inyo bilang mga mag-aaral. At gayon din lalo higit, pasalamatan niyo ng lubos ang inyong mga magulang sapagkat ako'y magulang din. Alam ko yung pakiramdam na nagtuturo sa anak ngayong new normal. Kaya ngayon pa lang iparamdam niyo na sa kanila ang pasalamat, pagpupugay, pagpupuri sa pagpupuni dahil sa kanila malamang
ay hindi nyo matatapos ang taong nito. Kaya sa mga mag-aaral, bagamat mahirap, andyan lang talagang hirap kasi naging mahirap din ako nung ako'y nag-aaral. So tiis-tiis lang. At yung pangarap mo na gustong maabot, maaabot mo yan. Huwag ka lang magsawa sa paggawa ng mabuti, at lalo higit, isama mo ang Diyos sa iyong tinatahak para hindi ka mahirapan at magkaroon ka ng inspirasyon sa iyong pag-aaral, lalo higit sa ganitong uri ng sistema, yung tinatawag na new normal. So I hope sa mga susunod na taon, kung kayo ay lilipat na kayo sa ibang paaralan, ay dalhin nyo pa ang inyong natutunan, sipagan nyo pa, gawin nyo ito hindi para sa inyong sarili. Of course, ginagawa nyo ito para sa inyong mga magulang bilang pagpapasalamat sa kanilang suporta sa inyo, pagtulong sa inyo, sa inyong pag-aaral, sapagkat ito lamang po ang inyong maibibigay na hindi naman kapalit, hindi pagmamahal ninyo sa inyong mga magulang. At gayon din po, huwag niyong kakalimutan ang Diyos na pasalamatan, sapagkat sa taong ito ay hindi kayo natamaan ng virus, hindi kayo natamaan ng sakit, bagkus ay nairaos nyo, naitapos nyo ang taong panuruan 2020-2021. Uli, maraming salamat at ako'y saludo sa mga batang ito na nagtapos. Taong panuruan 2020-2021. Pakinggan natin ang awit ng nagsipagtapos na inawit ni J.M. Moya at Samuela Ortonio. Ako'y anak ng lupang hinirang, kung saan matatagpuan ang taas ng peras ng silangan, nagdidingding sa buong kapuluhan. Lay ko ang hiwaga ng silangan, at saan mang bayan o lungsod, magiging mo hilaga at kanluran, ang Pilipino ay namumukod. Sama-sama nating abutin, pinagdamot ang iyong naging at ang aking tagumpay, tagumpay ng aking langit, tagumpay ng aking libig, ang tanging minibigay at hinahangat. Hangat ko'y tagumpay ng ating lahat. Ako ay may isang muling pangarap sa aking dakilang lupain, at sasama-sama nating pagsisikap, sama-sama rin mararating ang iba't ibang galaw, iisang patutunguhan. Dito isang araw, isang kapuluan, sama-sama nating abutin, pinagdamot ang iyong nabituin, at ang aking tagumpay,